Magandang araw na naman sa inyong lahat. Ito na naman ang ating package from online shopping. Ito pa rin yun. Kuha tayo ng items. Iisang store ang pinagbilhan, kaya maraming laman. Ito ang kasunod na package na dumating. Yan ang laman ng ating package. Ano ba yan? Yan ay battery case box ng 18650 single 2-wire LED. Tingnan natin. May lalagyan ng screw. Okay, spring type, plastic. May butas pa siya dun, no? Pero ang kanyang wire connection. Okay. Negative sa spring. Ito, tingnan natin. Ganun din. So, 5 siya. Pwede mong kabitan ng screw sa gitna. Tornilyo. Okay. Meron akong binili dati. Tingnan natin. Ito. Parang parehas siya. Tingnan natin. Yun o. Magkaibang store. Medyo maliit ang butas nung bago. Mas malaki ang butas nung una kong bili. Ito. Pang single 18650. Okay? Medyo kamukha naman. Aha. Ibang kulay ng kanyang connector. Medyo dilaw. Itong bago parang aluminum lang eh. Ito may dilaw. Subukan natin ang ating battery. Ito, case, plastic case, binili ko din. Lalagyan ng 18650. Ang laman niya pang 10 piraso. Ito yung mga lithium ion battery natin. Subukan natin ang ICR 18650, 3200 mAh, 3.7 volts. Kasya ba? Ang positive niya yung may ukit, negative yung flat. Meron ding yan, polarity, negative, positive. Ayun, kasi siya. Isa pa. Negative, flat, positive, yung may ukit, may uka, yun. ICR battery. Okay. Kasya din.
sa ating Utrifloria. Binili ko ito online. 3.7 volts, 4800 mAh, 18650. Kasya din. Isa pa, Utrifloria. Meron siyang button head, yun know. Iba yung dito flat tops. Ito button head may button, negative, positive yung may button. Kasya din. Isa pa, may polarity din siya, positive, negative. Kasya din. Okay, kasya sa mga lithium ion battery natin. Anong gagawin natin? Testingin natin, baka walang kontak. Okay, mga repapip, subukan natin ang voltahe. Gamitan natin ng aneng-neng ST184. Aneng ST184. Ammeter na voltmeter. Pindutin ang power switch. Auto, backlight, flashlight, press. Okay. Sukatin natin. Positive sa pula, negative. Ayun. Mahirap hawakan. .050 voltage. Nakaset siya sa auto. Auto range siya. Wala na siyang ikot-ikot. 4.050. Next. .1, 3.2. Mababa na siya. So dito, itong lithium ion, unprotected. Pag gagamitin mo ito ng ganito lang, delikado. Kasi kailangan niya ng over discharge protection. Hindi siya pwedeng ma-fully discharge o ma-diskargado ng diretso. Kailangan niya na cut off voltage, over discharge. Usually mga 2.5. Depende sa datasheet o manufacturer. Usually mga 2.5 pwede na. So hindi basta ginagamit ito. Kailangan ng protection. Masisira siya pag na-discharge siya ng over. Kailangan hanggang 2.5 ang cut-off niya. Magtitira ka ng 2.5 volts.
4.035. CICR naman, binili ko pa sa Quiapo ito. .8, okay pa siya. May mga laman pa eh. Siya ay 3.8 din. Okay? So, yan ang laman ng ating package. Huwag tayong magso-short. Delikado. Kasi itong mga lithium-ion na battery, sumasabog ito pag na-short o ano. For safety, huwag nating iso-short yung wire. So, yan ang laman ng ating package. Nag-auto shutdown. 5 case box, single slot na battery for 18,650. Thank you.